hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin, upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong malasakit, sa tulong ng Amazing 4 lalayo ang sakit. Check it out! Miracle C, Mega A, Multipay, Sayaw, Mega 1, Sigaw, apat na sandata sa bulsa at sa puso, kalusugang wagas, hindi tayo susuko. Ang Amazing 4 ating laging kasama, Miracle C, sigla ay dama, Mega A, proteksyon ay handa, Multi-5, kumpleto na, at ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo, laban sa sakit, tayo ang panalo. Doc Joey Bendito, helping people to heal. Natuna galing dama ang real deal. Amazing 4, Miracle C, Mega A, Multi-1, Mega 1, lakas ang katawan ngayon ay abot kamay na. Mga alternatibo na solusyon sa ating nararamdaman sa ating katawan. Mga mamot na garantisado at napatunayan na ng gana na pagaling. Amazing 4, mga herbal na mamedisina, affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na paraan. Amazing Polugjo, hatid ni Doc Joey Bendito, may mga karamdaman ka ba katulad ng diabetes? Paikay na sobrahan sa mga matatamis, ahayat, sakit sa puso. Nakamamatay pag hindi na agad. Katong saat sa antimotubo, arthritis, kakatapainan ng ating mga binti. Mega capsules, mayroon kasi itong 5 klaseng potent berries na mayaman sa antioxidants. Ang Multi-Fec capsules, binubuo naman ng 5 klaseng mushrooms na kakatulong dahil sa taglay nitong pagpapalakas ng immune system at sa pambihira nakitulong sa may mga sakit na kanser. Mga alternatibo na solusyon sa ating mga nararamdaman sa ating katawan. Gagagamot na garantisado at napatunayan na ng nangangapagaling. Amazing 4, mga herbal na medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo, gagaling sa natural na paraan. Ang Miracle mo Polugjo, hatid ni Doc Joey Bendito, may mga karamdaman ka ba katulad ng may sakit na nagpapahirap sa kababaihan, pre-as cancer, bukod sa dibdib na dapat agapan agad, stroke, sakit na hindi ka makakagalaw, pa ikaw ay nagpapalipas, kumain o hindi. Ang Miracle C, mabisang proteksyon sa katawan laban sa mga bakterya, maging ang nakaka
mamamatay na viruses ang Mega One Capsules ay ang pinaghalo. Amazing Trio at mga idinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, hulalos, holy basil, bitter melon, ang panamerik, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay. Sa kabuuan, malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng Amazing Food. Tulad ng halaman sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan na ng mga napagaling. Amazing Food, mga herbal na ang medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, Hatid Joey Betito. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing na produkto, Amazing Food. Amazing produkto, hatid ni Doc Joey Betito. Okay, magandang hapon mga minamahal kong amazing people. Andito po si Madam Elsie Domingo ng Manito Albay. At ikukwento niya po yung nangyari kay Mr. Domingo. Na ito po nung pumunta sila dito, ang daming karamdaman at yung pong creatinine 700 plus. So ngayon po after 3 months of uminom ng ating mga amazing products, especially yung Amazing 4, ngayon po yung creatinine is only 137. Okay. At yung doktor, yung medical doctor nila nagulat. At paano nangyari yon? So, aside from that, ang dami pang sakit ni Mr. Domingo at ipapaliwanag po sa atin ni Ma'am Elsie ay dati po grabe ang karamdaman, ngayon po konti na lang po. Actually, uric acid na lang ata. So ma'am, paliwanag po sa ating mga nanonood, ito po yung nanonood po sa atin ay buong Pilipinas or even buong mundo, para malaman nila na tayo dito talaga tumutulong sa ating lahat ng taong naniniwala. Unang-una sa Panginoon Diyos, pangalawa positive attitude, pangatlo dito po sa mga amazing products natin, yung Amazing 4 na galing sa Amerika. Ma'am, take it away. Si husband ko po, nung nagsimula po ang sakit niya, October 9 na 2024. Tapos po, nahihirapan po ako kasi hindi siya makagalaw, namamaga itong digdi, pati yung tuhod, saka paa. Ngayon, nahihirapan po ako kasi mawiwi, bubuhatin. So, hindi pala makalakad, Opo, pinubuhat. makabangon po. Hindi makabangon, siya. grabe. Opo. Nahihirapan na ako. Sabi ko, nag-abot po sa oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Mm. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito mo ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihana may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, Ito, specialista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Niya. Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan,
Refer sa- refer dyan po, dinala sa Tancholing. Tancholing. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. Naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong na po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom si Bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo, sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, di sige, ano po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para, yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin ika. Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na kagad. Opo. Nakatayo. Nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo o 15 days? 23 days. 23 days lang. Oo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Biruin po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Opo. Sige po. Oo. Nung ay salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Oh. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, maayos Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat na po sa iyo. Iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-anak naman kami kay Perang Aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami daw, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So Opo. lahat pong resulta ng laboratory exam, pati yung creatinine po, dati Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po yung phenomenal po yan. Oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm. Dati po ito 700 plus ang creatinine. So talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. Iyo po, So ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nandako, iyon. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, Okay. thank you Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na
medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo. So lahat-lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito sina madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, Opo. nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman Opo. magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine ngayon, 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. So happy-happy na kayong dalawa. Thank you. Di ba? Lord. So pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? Opo. So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang Opo. nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay. But sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya Opo. ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng pagtumawag ng mga kapatid. Kamo with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Bitito, pinainom na mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si tatay. Naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless, continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga minamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598, or dito po sa ating Facebook Live. Pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Bitito ay maraming matulungan. Sapagkat pag natulungan namin kayo, na kayo ay maging healthy at humabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, nanay. Thank Good you, health Tatay. and happy na kayo ni tatay. Opo. Amen. Amen. Yeah. Okay, magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Pilohero, Pilohero from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si tatay ay
na nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, yan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ami, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap na hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumaas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey dito kasi yung gamot na binigay sa yung para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kanya pa magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ako sa radyo si Doc, sabi ko doon ako. Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Then, baka, ang ano ko na, parang sa ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na. Dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka na makatulog. ako naging ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka, medyo nag-ano yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame dito sa Sabi akin. ko, punta mo si hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Oo. Ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Vitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, sumubok po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Masigulang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang pag-inom ng Amazing 4 para po siya sa tuluyang kagalingan. Maraming salamat. People, at magandang umaga sa iyo, Tatay Marlon, Ripadulya ng Paisan, Legazpi City, pero si tatay taga Samar talaga. Ginagapag-asawa ng taga Taisan. Ngayon tatay, pakikwento mo nga sa amin kasi na-hospitalize ka noong November ng 1 linggo.
About 12 to 17 or 19. 12 to November 12 to 19, 7 days. Ngayon po, doon kasi sa resulta ng examination niya, malignant sa lungs. Kaya binibigyan ito si tatay ng gamot sa lungs. I-off mo, anay. At I-off ang music. nung lumabas po siya sa ospital, ay hindi po siya makalakad mag-isa. Kasi makulungan na, masakit masyado yung kanyang mga tuhod, mga kaso-kasuan. Kaya tatay ay pumunta dito po si nanay noong katapusan ng November at nag-avail po ng mga amazing products. Yung Amazing 4, Miracle C Mega I Multiplied, Mega 1 at yung Amazing Juice. So ngayon po, after 1.5 months, dito si tatay at nag-avail uli ng produkto ng Good for 15 days. Pakisabi mo nga tatay kung ano po ang nangyari nung simulang uminom ka hanggang ngayon, ano po ang nakita mong pagkakaiba, ano po ang nagawa sa iyong kagandahan ng Amazing 4? Good morning po sa mga listeners. Nung lumabas po ako sa Tansuli, hindi ako makalakad kasi masakit yung kaso-kaso ang tol at tuhod. Kaya naisipan ni Mrs. na pumunta dito kay Doc Joey para uminom ng Amazing 4. After 2 weeks, nawala yung mga sakit, hindi na ako hinihingal pag umakyat sa bahay. Ngayon nakakapagmotor na ako. Dati hindi ako makalakad dahil sa sakit. Kaya naisip ko na mas maganda itong mga gamot na binibigay sa atin. Yan po. So, ito pong sinasabi ni tatay na mga gamot, actually po, hindi po ito mga synthetic drugs. Ito po yung mga natural supplements. Yung po Miracle C, Mega I Multiplied Mega 1, 100% natural po yan. At binansagan po na taga-ibang lugar, ano po masasabi mo na kung sila po may mga karamdaman, ano po ang nare-recommend mo ba itong mga amazing 4 products natin at iba pa mga produkto natin? Ay, opo. Sa lahat ng kamag-anak o maski hindi kamag-anak, pag may nararamdaman po kayo na sakit, huwag magkatubili, pumunta dito kay Doc Joey Bitito kasi magaganda, madali makapagpagaling itong mga amazing products niya. Nire-recommenda ko ito sa lahat ng nakakarinig, nakakakita nito, kasi ako mismo ang magpapatunay na maganda, nagpapagaling itong mga iniinom kong gamot si Doc Joey. Okay, tatay, kami po ay unang-una pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon sa Kristo at nagpapasalamat tayo sa Kanya na kayo po ay natulungan ito at na hindi kayo nakakalakad. Ngayon nakakamotor na kayo after taking our products for more than a month. At kami po ay pinagdadasal natin sa dakilang Panginoon na tuloy-tuloy po ang pagaling ninyo, lalong-lalo na yung sa lungs ninyo na malignant, na sana po ayan po ay totally mag-heal at kayo po ay maging very healthy at mapabuhay. Maraming salamat. Maraming salamat po. God bless po. Salamat po. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat at sin Diyos marahay na pagkahapon po sa gabos na gadangog.
sa DCGB at sa lahat po na nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook page na Doc Joy BT. Ito, nakalive po tayo ngayon dyan at sa ating YouTube channel. At mapapakinggan at mapapanood niyo po ang aming live sa Facebook page din po ng DCGB Puso Online. So, ayan po, sa ngalan po ni Doc Joey, o mas kilala po ninyo bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, sa ating Vice President, kay Ma'am Andy Dito Prenzana, and together po with my partner dito sa aming office, kay Miss Arlene Padalonia. So, ngayong pong araw, ako po ang makakasama nyo si Miss Angel Garcia at welcome po sa programa nating Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So, kami po dito ay magbibigay sa inyo ng kaalaman patungkol sa inyong health problem, syempre, pagdating din po sa mga food supplement na iinumin po ninyo. So, ayan po, sa lahat po na may problema sa katawan, anong klase man po yun na problema ninyo or karamdaman sakit, lahat-lahat na, pwede po kayo magtungo dito sa aming office. So, ang office namin po ay located po sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang office po namin ay bukas from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. po. Pero minsan ay inaabot po kami ng 7 o'clock p.m. Kaya naman po, yung mga patient po namin, mga clients na gusto pa pong humabol ngayong araw, until now, hanggang 7 o'clock p.m. po ay bukas na po ang aming office. So, pwede pa po kayong maka-avail ngayong araw ng ating mga amazing products. And kapag Sunday naman po, ang office po natin dito sa Cabangan ay bukas, half day lang po yan, umaga, from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. po. But this coming Sunday po, August 9, ay hindi po muna sina Doc Joey at Ma'am Arlene pupunta sa Bakakay. So, yung iba na mag-a-avail po ng amazing products na naka-schedule ng Sunday, yan, pumunta na lamang po kayo dito sa office kasi andito lang po si Ma'am Arlene. So, ayan. So, kumusta po kayong lahat? Lalong-lalo na po yung mga umiinom ng ating amazing product. So, sana po ay gumagaling na kayo, natutulungan na kayo ng ating produkto na makarecover po sa inyong mga karamdaman. And of course, sa lahat po ng may karamdaman na hindi pa po nasusubukan, itong produkto ni Doc Joey na napaka-amazing talaga, itry niyo na po itong mga produkto niya. Kasi di ba wala naman pong mawawala kung itatry ninyo ang isang produktong subok na at marami na po ang nagpatotoo na sila po ay natulungan gumaling sa kanilang karamdaman. So, ayan po. Kaya po sa lahat ng nakikinig na palagi nagbabalak na pumunta kay Doc Joey. So, baka ito na po yung oras na pumunta kayo. Kasi pag pinatagal niyo po ang karamdaman ninyo, ay magiging worse po yan later on. So, baka humantong sa hospitalization kayo, maaari din, like for example, may mga problema sa kidney, dapat habang nasa 100 plus pa lang po yan, ay magpunta na kayo kay Doc Joey. Kasi, ang hirap po pababain once po na tumataas na ang creatinine ng isang pasyente. So, dito po, ay marami na kaming natulungan na may iba't ibang karamdaman. Katulad na lamang po ng nabanggit ko kanina na may mataas na creatinine. So, isa po sa mga natulungan namin ay napakinggan niyo po kanina nag-testimony si Nanay Elsie na asawa po ni Tatay Domingo. So, si Tatay Domingo po ay halos nasa 700 plus na yung kanyang creatinine at hindi na rin po siya lakad, binubuhat na lang pag kakain, maglilinis ng katawan. So, ganun po yung sistema ng buhay niya nung hindi pa po siya nakakainom ng ating amazing products. And then, sabi rin po ni Ma'am Elsie,
sa mga kamag-anak ng kanyang asawa, ipagdasal nyo na lang yung kapatid ninyo, kapamilya ninyo, kasi hindi natin alam kung aabutin pa ba siya ang kinabukasan. So ngayon, nagpunta dito si Ma'am Elsie kasi napapakinggan din po ang ating programa sa radio. Tapos, pinainom niya po si Tatay Domingo ng Amazing for 3 times a day. So, yun po nga, hanggang po ngayon ay buhay na buhay po si Tatay Domingo. So, hindi po siya humantong sa dialysis at sumigla rin po yung kanyang katawan. So, ngayon daw po, kasi galing po kanina dito, yung pamangkin niya, may refer din pong isang pasyente. So, ngayon daw po, si Tatay Domingo ay nakakapagigib na ng tubig at meron daw po sa kanila doon na parang resort. So, si tatay daw ang kumbaga yun po ang caretaker or nagbabantay doon sa isang resort. So, kanina, pumunta dito si Ate Myrna, yung pamangkin nila, may dinala naman pong pasyente. So, ang mama naman po ng pasyente kanina ay nasa 70 years old na, si Ma'am Tripulca. Tapos, ang kanyang creatinine daw po ang problema. So, almost nasa 700 plus na din po. Tapos, ngayon po ay dinadialysis. Tapos, ngayon, 1 week na daw hindi nagpa-dialysis kasi nakita niya ng anak na si mama niya masyado or parang hindi na kinakaya ng katawan niya yung dialysis. Kaya naman, pumunta sila dito kay Doc Joey, susubukan nila itong ating amazing products at yun na po muna ang ipapainom kay Ma'am Tripulca. So, ayun po yun. Kaya po, kung kayo rin po ay may problema sa kidney, mataas ang iyong creatinine, punta na po kayo kay Doc Joey para po maagapan natin yan at mapababa. So, may isa pa kaming kwento na bumaba rin po yung creatinine. So, siya po si Baby Ann Bulaños sa taga Rapu-Rapu, Albay. So, siya po, 20 years old pa lamang, pero nasa 395 na po yung kanyang creatinine. Tapos, same as, napapakinggan po nila yung programa natin sa Rapu-Rapu, kasi ang dami na rin natin mga pasyente dyan na taga Rapu-Rapu. So, pumunta po dito si Ma'am Baby Ann and then yung kamag-anak niya. So, after 1 month, kapag intake po nitong ating amazing products, ay may nakita po kami na. And then, sa resulta niya po, may nakitang improvement. So dati, nasa 395 yung kanyang creatinine. Ngayon po ay bumaba na lang ng 331. And then, after that, nag-avail ulit siya ng another good for 1 month. Tapos, after that, titingnan naman po namin kung ilan naman pong points yung binaba ng kanyang creatinine level. So, pero po ito si Ma'am Baby Ann, grabe po yung disiplina niya sa sarili. Kasi, hindi lamang po natin iaasa ang kagalingan natin sa isang produkto. Kaya po, dapat tayo mismo sa sarili natin, kung gusto natin gumaling, gusto natin mag-improve yung kalusugan natin, ay dapat meron tayong disiplina sa sarili natin. So, sabi nga ng isa ding Doctor of Natural Medicine, anything without discipline is nothing. So, kahit inom ka ng isang produkto, pero ikaw mismo sa sarili mo ay wala kang disiplina. Yung mga bagay na hindi dapat gawin, ginagawa mo pa rin. Yung mga bawal kainin, kinakain mo pa rin. At syempre, lalo-lalo na kung ikaw ay may bisyo, kapag nagkasakit ka po at nagagamutan ka, ay itigil mo na po yung bisyo mo, lalo na yung paninigarilyo at pag-inom ng alak. Para po at least mabilis ka pong makapag-recover sa inyong health problem. So, ganun po yun. So, dito, i-explain naman po natin kung ano ba yung kahalagahan ng food supplement sa katawan ng isang tao or sa buhay ng isang tao. Kasi yung iba, hindi pa talaga nila alam kung ano ba yung meaning ng food supplement.
So, ito kasi mga products ni Doc Joey ay all natural. Mga food supplement po siya na nakakatulong sa iba't ibang klaseng karamdaman. Ito po ay galing pang Florida, USA. At hindi po kayo mababahalang uminom nito kasi po ito ay FDA approved. So, meron po kaming FDA. Hindi katulad ng mga ibang produkto. Like, for example, yung mga nasa TikTok, Shopee, kasi di ba ngayon, mag-browse ka lang ng newsfeed mo, ng cellphone mo, ang daming advertisement na mga food supplement. So, dito kay Doc Joey, pag pumunta ka dito, yung office niya mismo makikita mo, at syempre, yung CEO, pwede mong makausap. So, kapag merong problema, ay pwede ka pong bumalik-balik dito sa aming office para kung may mga katanungan ka, kung may mga adjustments sa katawan mo, ay masasagot po yan personally ni Doc Joey. So, minsan kasi sa online may mga fake na rin, so baka mabiling mo yung fake. So, mas mabuti na yung legit product at legit na mag-office. So, ayan po. So, ngayon, i-explain po natin kung ano yung kahalagahan ng food supplement sa ating buhay or sa ating katawan. Once po na tayo po ay may mga iniinda ng karamdaman. So, ano ba ang kahalagahan ng food supplement sa pang-araw-araw nating buhay? So, ang mga food supplement po kasi ay maaaring magbigay ng karagdagan na mga nutrients, vitamins, minerals, at iba pa pong maaaring makatulong na yung kinakailangan ng katawan ng isang tao. So, aminin naman po natin sa hindi, sa pang-araw-araw po nating buhay ay hindi po natin nakukuha yung mga needs ng katawan natin na mga vitamins, mga nutrients, kasi minsan sa isang araw, isa lang na gulay ang nakakain natin. Minsan nga, sa isang araw, hindi tayo nakakakain ng prutas. So, paano makakakuha ng sapat na sustansya yung ating katawan? So, ito po ay makukuha sa pamamagitan din ng pag-intake ng mga food supplement. So, ayan, ang unang kahalagahan ng ating supplement sa katawan ay nagsusupply po ito ng karagdagang nutrients. So, hindi lahat ng araw ay nakakain natin ng kompleto at balanseng pagkain. So, maaaring makatulong ang supplement bilang dagdag na source sa ilang nutrients kapag hindi sapat ang nakukuha natin sa pagkain. So, katulad nga po ng sinabi ko kanina, ay sa araw-araw hindi po sapat yung nakukuha natin. So, dapat based on din po sa research na dapat ang kinakain nating gulay at prutas sa isang araw ay at least 5 klase to fully na makuha po natin yung sapat na nutrients and vitamins. So, sa pangalawa, suporta sa normal na gawain ng katawan. So, ang iba't ibang vitamins at minerals ay may kanya-kanyang papel sa normal na paggana ng katawan. Halimbawa, ang ilang nutrients ay mahalaga para sa immune function, produksyon ng enerhiya, buto, dugo, at iba pang body process. So, ang sabi naman po dito, ang food supplement daw po ay may kanya-kanyang function or may kanya-kanyang gawain sa ating katawan. So, kaya nga po dito sa amin, yung bali 4 namin produkto, which is yung Amazing 4, yan po ay may kanya-kanyang gampanin sa loob ng ating katawan. Kaya po, dapat yan pong 4 na combination ang iinumin ninyo. So, ito po kasi si Mega A capsule. Yan. Ito po si Mega A capsule. Ang mga sangkap po nito ay 5 klaseng mga berries. So, andito po ang acai berry, cranberry, pomegranate, blueberry, at elderberry. So, ang function po nila sa katawan natin ay para po matulungan i-detoxify yung katawan natin. Kasi ito po si Mega A ay napakayaman pagdating sa antioxidant property na tinatawag natin. So, tinutulungan po nitong ma-cleanse yung katawan ninyo na ilalabas po or nakakatulong po ito para po mailabas lahat ng basura sa loob ng katawan ninyo.
Ayan. Kapag kasi once na naipon po yung mga toxins, yung mga basura sa loob ng katawan ninyo, ay maaari po itong mag-cause ng iba't ibang karamdaman. So, ito din po si Mega A Capsule ay tinutulungan po yung katawan ninyo para labanan yung tinatawag nating free radical. So, ang free radicals po tinatawag natin, yan po yung nakakasira or nagda-damage ng mga healthy cells at mga tissues natin. So, yan din po ang nagiging cause ng iba't ibang klaseng karamdaman tulad po palakasin yung ating immune system. So ito si Multi-5 capsule, pinapalakas po nito yung immune system ng isang tao. Tapos, ito po ay maganda rin sa mga taong may bukol kasi aprobado na rin po ng FDA Japan na itong mga ingredients na kay Multi-5 ay nakakatulong po para ma-reduce ko yung bukol or matunaw po. And then si Multi-5 din po, kailangan siya ng mga tao na lalong-lalo na po yung mga nag-work, yan, araw-araw nasa labas, kasi kailangan po ninyong palakasin yung immune system mo. Kasi everyday po exposed kayo sa mga pollution, sa mga viruses, and bacteria nasa loob po ay nasa paligid po ninyo. Kaya dapat protektahan po ninyo ang katawan ninyo at syempre palakasin po yung inyong immune system. Kasi or para na rin po hindi po kayo tamaan or dapuan basta-basta ng anumang karamdaman. So ito naman po, yun po ang pinaka main function ng ating Multi-5 capsule. So, si Miracle C naman po, ang pinaka-main function niya sa katawan natin ay ang mag-supply ng vitamin C. Kasi, ang katawan po natin ay hindi po nag-produce ng vitamin C. So, makukuha po natin ng vitamin C sa mga kinakain nating gulay, prutas, or sa mga vitamins, or sa mga food supplement na iinumin po natin araw-araw. So, bukod po dyan, ang benepisyo pong maibibigay ni Miracle C ay napakaganda po ito pagdating po sa may mga ubo, sipon, at trangka. So pwede nyo po itong inumin kung halos hindi po mawala-wala or napakatagal po mawala ang inyong sipon at ubo. At bukod po dyan sa may mga liver problem, yan, maganda rin po ang ating Miracle C capsule. Kasi nga po, meron tayong isang pasyente na 6 months old baby na taga Rapu-Rapu Albay po. So, ang problema niya ay meron po siyang bukol sa liver. And then, yung katawan niya, nag-yellow na po. At sabi po ng doktor, yung baby ay need operahan sa India. Kasi nga po, kapag hindi daw po na operahan, ay habang lumalaki yung bata, ay lumalaki rin po or lumulobo din po yung tiyan niya kasi lumalaki rin po yung bukol. So, doon sa nanay may nakapagsabi na magaling yung produkto ni Doc Joey. And then agad-agad pumunta sila dito, nagpakonsulta sila kay Doc Joey kung ano ba yung dapat inumin ng bata kasi na baby pa. Wala pa nga 1 year old. So, iyon, rinekomenda ni Doc Joey yung Miracle C. Pero since hindi po ni baby malulunok yung isang kapsula ng Miracle C, so ang ginawa po or ang pinagawa po ni Doc Joey doon sa mother ay hinati po yung isang kapsula sa 3. So, yun na po sa isang araw, yung isang capsule, yun po ang makukonsume ng baby. So, hinati sa 3 and linagay po sa iniinom ni baby pwede sa milk para at least ma-intake niya po yung Miracle C. So, ngayon, ang testimony or yung improvement po doon sa bata, based po doon sa nanay, ay yung kulay daw ng bata ay nagno-normalize na. So, hindi na po siya katulad noon na sobrang yellow, pati yung mata niya, nag-yellow na rin po. Tapos, ngayon daw po ay mas masigla yung baby kumpara po noon. So, yun po ang
isa rin po sa mga benepisyo or sa may tutulong po ng ating Miracle C capsule. Kaya po, kung kayo po ay prone sa sipon ubo, why not itry po itong ating Miracle C na napakagaling pagdating po sa may mga karamdaman na ganun po. So, ito naman po si Mega One capsule. So, ito naman po yung pang-apat nating capsule. Kasi nga po, di ba, itinawag nating Amazing 4 kasi apat na capsule. So, ito po yung bumubuo sa apat ay si Mega One. So, si Mega One po ay may bali 21 powerful ingredients. Kasi, andito na po yung ingredients na kay Mag-8, Multi-5, at Miracle C. So, bukod po dito, dinagdagan pa po ito ng iba't ibang klaseng gulay at mga herbs. So, andito po ang broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, turmeric, butter melon, at ampalaya. So, biruin ninyo, sa isang kapsula, ang dami na pong ingredients na makukuha kayo. At syempre, kapag madami ang ingredients, madami din po ang mga benepisyong maibibigay nito sa ating katawan. So, di ba? Biruin nyo na lang everyday kung hindi kayo nakakain ng mga gulay at prutas. So, sa pag-intake nyo nitong ating Mega One capsule, ay parang araw-araw na rin po kayong kumakain ng mga gulay, prutas, mga mushroom, at syempre may mga karagdagan pa po itong mga herbs. So, ang ilan din po sa mga benepisyong maibibigay ni Mega One sa ating katawan, ay maganda po ito sa may mga inflammation. So, may mga namamaga sa katawan, yan, nare-reduce po nitong Mega One. At pati na rin po yung may mga matataas na blood sugar, pwede din po nitong ma-lower. Yung may mga problema pagdating sa kanilang cholesterol. So, baka napakataas ang inyong cholesterol, pwede po sa inyong ating Mega One. At kung kayo po ay stress sa pang-araw-araw ninyong buhay, pwede rin po sa inyo ang ating Mega One. But si Mega One po ay recommended po namin siya for maintenance. And then kapag ininom ninyo, dapat po ay kasabay pa rin po yung Mega A, Multi-5 at Miracle C for better effect po. Para po madali po yung resulta sa katawan ninyo. So yun po yung mga pinaka-main function ng aming mga produktong Amazing 4. So pangatlo, ang kahalagahan po ng food supplement ay nagiging bahagi ng healthy lifestyle. Ayan, kung gusto maging healthy ang inyong lifestyle, mas better na may ini-intake kayo araw-araw na mga food supplement. So, ang food supplement kasi ay maaaring maging bahagi ng isang healthy lifestyle. Pero, hindi ito titingnan bilang magic solution. So, ang mas maganda or mas mahalaga pa rin ang tamang pagkain, regular at physical activity, at sapat na pahinga. So, dito naman po sa pangatlong benepisyo ng food supplement, sabi dito, ang mga food supplement ay hindi po magic solution. So, may iba kasi mga pasyente din na akala nila makainom lang sila ng mga food supplement na sabihin na natin good for 10 days, good for 5 days, ay may agad-agad ng resultang makikita sa katawan ninyo. So, dito po sa aming office, para hindi po kayo mag-expect ng agarang resulta, sinasabi naman po namin dito na ang pag-intake nitong ating mga produkto ay may process or kumbaga may proseso. Kasi bawat bagay dito sa mundo ay dumadaan po sa proseso. So, ang proseso po namin tinatawag dito na yung good for 3 months na intake mo nitong ating mga capsule, doon po i-cleanse lahat ng mga toxins, lahat ng mga basurang nasa loob ng katawan ninyo. So, ganun po yon. And then, after that, 3 months ulit, good for 6 months, ay doon na po papalakasin yung immune system mo. And then, kapag okay na yung pakiramdam mo, okay na yung health mo, ay pwede ka na lang po mag-maintenance ng Mega One. So, at least, yung maintenance mo po ay natural, hindi po synthetic. So, ito pong Mega One ay makakatulong po
para po palakasin lalo yung katawan ninyo. And of course, ang pinakamahalaga ay hindi na po bumalik yung dati po ninyong karamdaman. So, yun po ang process na tinatawag namin dito kasi yung iba nag-expect agad mga 5 days na inuman ay okay na. So, dito po, nakadepende rin po yan kung gaano katagal yung sakit mo at kung mabilis ba or mabagal yung proseso ng katawan mo pagdating sa pagpapagaling. Kasi dito sa amin, as I observe, may mga pasyente po kami dito na mabilis yung resulta sa loob ng kanilang katawan. So, mabilis yung pag-recover nila. So, katulad na lang po ni Tatay Raul Hana. So, within 24 hours, yung ihi po na may kasamang dugo ay nawala po yung dugo niya. Though na malabo pa, at least wala na po yung dugo at syempre yung sakit within 24 hours. So doon, kay Tatay Raul Hana, ay mabilis po yung proseso. Pero hindi po yan, pare-pareho sa iba naming mga pasyente. So, may iba naman po kaming pasyente na 15 days sa nag-intake nitong ating mga kapsula na dating may catheter. So, after 15 days sa pag-intake ng ating Amazing 4, so, natanggal na po yung catheter nila kasi nga po ay nakakaihi na sila ng maayos. So, kadalasan po kasi dito pumupunta sa amin ay yung mga pasyente din po na may problema sa prostate. Yan. Kapag nagkakaedad na po kasi ang isang lalaki, yan, isa sa mga nagiging karamdaman po nila ay yung prostate. Ang ilan lamang po mga signs pag may prostate ang isang lalaki ay kapag gabi po ay hindi siya makatulog ng maayos kasi palagi na lang siyang ihi ng ihi. So, di ba? Kapag ikaw ay palaging iihi ng iihi, mga 5 times, 6 times sa gabi, ay hindi ka na po talaga makakatulog ng maayos. So, may chance na bumaba yung immune system mo kasi hindi nga po sapat yung pahinga. Kasi kailangan po ng katawan natin ng sapat na pahinga para maging healthy tayo at gumaling tayo sa iba't iba nating health problem. So, ganun po yun. So, pang-apat, mahalaga ang tamang pagpili. So, hindi lahat ng supplement ay pare-pareho at hindi lahat ay kailangan ng bawat tao. Ang pangangailangan ay maaaring nakadepende sa edad, diet, lifestyle, at kalagayan o karamdaman ng isang tao. So, kanina nga po, di ba, nabanggit ko na pag nag-browse tayo sa ating mga phone, ang daming advertisement ng mga food supplement na nakikita natin, yung minsan puro ads na lang na nakatulong, pero pag trinay natin, wala namang effect. So, mahalaga po ang tamang pagpili. So, hindi lang tayo basta-basta kung ano nang nakita natin sa phone ay o-orderin na agad natin. So, dapat alam tayo mismo, alam natin yung store, pwede nating puntahan, dapat maipaliwanag sa atin yung mga talagang benepisyong maibibigay ng isang produkto. At kung magkaroon ng problema, ay at least may mapupuntahan po kayo. So, dito nga sabi ni Doc Joey, kapag kayo pumunta dito, so siya mismo yung makakausap ninyo, yung may-ari, yung nag-isip lahat nitong ating mga produkto, so siya po mismo yung matatanong ninyo. At si Doc Joey po mismo yung aming modelo nitong ating mga products. Kasi nga po, at the age of mag-72 na siya this coming August, ay wala po siyang iniinom na mga synthetic maintenance drug. So, lahat lang po ay ito pong natural na produkto niya. Kasi natatakot din po siya na baka later on ay maapektuhan yung kanyang ibang organs or ibang parte ng lawas niya sa pag-inom ng mga synthetic drugs. So, at the age of 72 din po, si Doc Joey ay hindi po siya na-hospitalize. So, dapat po yun po ang maging inspirasyon ninyo, si Doc Joey. Para din po ay healthy po yung lifestyle ninyo, katulad po ni Doc. So again, sa lahat po na may mga karamdaman, anong klase man po yun ang karamdaman, ay welcome na welcome po kayo dito sa aming office para po ipakonsulta ang mga nararamdaman ninyo. Kasi remember, sa aming office po ay libre po ang konsultasyon kay Doc Joey. So ang babayaran nyo lang po
ay mga produktong ibibigay sa inyo or isasuggest po sa inyo na dapat ninyong inumin na makakatulong po sa inyong health problem. Again, ang aming office po ay located po ito sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, at open po kami from Monday to Saturday from 8 o'clock a.m. until 6:30 p.m. po yan. And then kapag Sunday, this coming August 9, ay hindi po muna makakapunta sa Doc Joey sa Dorotea Resort and Spa. Kaya kung may balak po kayong pumunta dito sa Sunday, dito na lang po sa office namin sa Cabangan. So bukas po ang office namin from 9 o'clock a.m. hanggang 11 o'clock a.m. So pwede rin po kayong magpa-schedule. Mag-text na lang po kayo sa mga number ni Doc Joey o kaya naman po kay Ma'am Arlene kasi andito po si Ma'am Arlene. So, i-contact nyo na lamang po si Ma'am Arlene. So, ayan. So, maaari po kayo mag-message kay Doc Joey sa kanyang mga numero sa Smart 09 wait lang. So, ito po ang number ni Doc Joey sa Smart, 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At bukod po dyan sa Globe, 0917-853-8933. Again, sa Globe, 0917-853-8933. So, yan po yung mga numbers na maaari po ninyong tawagan once po na magpapaschedule kayo kay Doc Joey o kaya naman po si Ma'am Arlene po ang i-contact ninyo. Kaya patatapos na naman ang ating oras, palagi nyo na lang pong subaybayan. Tomorrow, ang aming programa Kalusugan Kabuhay. At kaunlaran. So ayan, sa ngalan po ng ating CEO,